So, ayun, what's up mga ka-journey, and for today's video mga ka-journey, nandito tayo ngayon kay JJ Kranos, kay Master Tenzi. Kasama natin si Boss Ragnar. Pumasyal tayo dito para naman i-promote itong ating kaibigan. Ayan. Ito pala mga ka-journey, may home credit sila dito. Pwede kayong mag-installment mga ka-journey. Dito, sa JJ Kranos, mga moto supply gamit sa pang motor mga ka-journey. And nandito tayo, pasok na tayo mga ka-journey. Nandun si Master Tenzi. Master Tenzi, hi naman dyan. Ayun, si Master Tenzi. Ngayon, tutur ko kayo dito ngayon. May iba't ibang klaseng helmet mga ka-journey. Iba't ibang tatak, iba-ibang brand pala. Iba't ibang klaseng helmet. Merong full face, modular, saka ito, half face. Ayan. Ngayon mga ka-journey, nandito yung Spider. Ayan. Itong Spider na to, kitang-kita nyo ba to mga ka-journey? Oh? Bagay na bagay sa inyo to. Nag-worth lang siya ng 4,695. 4,695 mga ka-journey. Ayan. Spider. Mayroon ding Evo. Ito naman Evo mga ka-journey. Kagaya nito, itong full face na ito. Oh, quality, di ba? Quality mga ka-journey. Ito full face mga ka-journey. Nagpapresyo lang siya ng 4,050 mga ka-journey. Kaya ano pang iniintay nyo mga ka-journey? At mamaya, papakita ko sa inyo yung mga sale mga ka-journey. Ayan, meron din silang jelly. Ito, mga ka-journey, jelly. Ang presyo naman ng jelly natin, ito kulay pink oh. Ayan, ito mura na, quality pa. Full face jelly. Ayan oh, worth 3,500 mga ka-journey. Ayan, full face. Kung ako sa inyo mga ka-journey, mag full face na lang tayo, mas safety tayo mga ka-journey. Ayan. Ito naman, half face siya ay modular. Ayan. Ito yung pinagsamang hybrid. Pinagsamang full face, saka ito half face. Ito mga ka-journey, half face. Ayan, half face. Pag pinagsama mo yung half face saka full face, ito na siya, hybrid na. Kasi ito, pwede mong iangat na yung mismong ano. Ay hindi, hybrid pala siya, natatanggal yung uso. Ito mga ka-journey. Kaya demonstrate natin kay boss, kay Master Tenzi kung paano tanggalin. Ito, kung talagang pormahan lang, ayan si Master Tenzi. Dito tayo, Master Tenzi. Ayan. Ayan. Hybrid pala ang tawag doon, iba pala ang modular. Mali na ubos yung modular natin. Ubos na pala yung modular. Ayan ito mga ka-journey. Nagiging half face na lang siya. Ayan, natatanggal dito niya. Ito, pwede nyong isuot to na wala yun, mga ka-journey. Ganyan lang. Ayan, mga ka-journey. Oh. Poging-pogi. Ayan. Naging half face siya. Then, pag nilagay mo yan, full face na. Dual sport ito kasi pwede siyang yung XL na motor. Oo, pwede siyang dual sport. Motocross. Ayan, pang motocross. Saka yung pormahan, kung mahilig ka, the best na to. Ayan worth 4,495. 4,500 mga ka-journey. Ayan. Quality, di ba? Ang ganda ng kulay Pag pumunta kayo dito, may libre kayo. Sabihin nyo lang yung pangalan ko, Ron's Journey, di ba? May libre nga yan. Libreng box. Jelly. Ito yung isang design ng jelly natin. Ayan. By sizes. Abangan nyo na. Anong size nito, boss? Ito, large. Sakto sa akin to, large. Sakto. Ayan, large. Tapos, meron din tayong mga dito. Maliban sa helmet. Ito na pala. Singit na natin itong mga sale natin mga ka-journey. Ito. Naka-sale siya. Ito ngayon, half face. Magkano to, boss? Master Tenzi? 3,100. Naka? Less 500, 3,100. Di, 2,600 mga ka-journey. Dati siyang 3,100, ngayon 2,600 na lang mga ka-journey. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sale siya ngayon half face, di ba? Ayan sec. Mga ka-journey, lalo na yung mga hindi naman mahilig sa mga long drive, pwede na to mga ka-journey. Pang chill lang mga ka-journey. Ayan against the rate kasi. Tignan nyo, meron ding sec na hybrid. Mas maliit lang yung design niya. Quality nito sa mga dyan, mahilig sa pormahan. Ito, mga to. Magkano, sir? Less 400 dating. 2,900, 2,500 na lang siya mga ka-journey. Saan ka pa? Diba? Dalhin natin. Ayan
Ayan, sex siya mga ka-journey, oh. Gravity, di ba? Ayan, sulit na sulit na. 2.9 mga ka-journey. Kung white yung motor mo o itim, bagay na bagay sa ito mga ka-journey. Ayan, oh. Hybrid din siya, natatanggal yung uso. Ayan, oh. Di ba? Pang long, ano siya, long drive, pwede rin siyang pang dito lang. Daily, ano lang, daily helmet, pwede. Kung gusto nyo naman ng itim, ito. Anong size nito, Master? Ito, medium size. Pero napaka-cute, napaka-astig niya, oh. Tignan nyo pa lang, oh. Ayan, oh. Naka-ano siya, anong lock to, sir? Quick release. Ayan. Ang importante yung lock, mga ka-journey. Lagi nyo titingnan yan, mga ka-journey, yung lock. Kasi yan ang magdadala ng ano natin, buhay natin. Ayan, magsusombrero ako, tapos pababa ng pababa yung ano ng buhok ko, ayan, oh. Ayan, mga master. Ayan, ano pa ba? Ito ngayon, under renovation si Master Tenzi. Pinapalitan niya yung kulay. Ayan. Mga parating kasi stock. Ayan, gagawin niya. Oy, yun lang, update lang. Ikaw, Master Tenzi, ano yung parating na stocks? Evo helmets po, may parating tayo. Ayun. Parating ang Evo helmet. Abang-abangan nyo yan kasi hindi nagtatagal ang Evo helmet dito kay Master Tenzi. Kaya abangan nyo yung mga bagong Evo helmet. Ayun. Ako naabang na din ako. Sana may kulay green. Ayan. Saka meron din tayo dito. Ito, sec din to. Sec. Ayan. Dito meron din tayong mga riding jersey. Ito, itong riding jersey natin. Ito, mga ka-journey. Ride and live. Tutro mo. Ilang yan, sir? Up to 20. Magkano, sir? 750 pesos lang. Worth? 750. Ang sizes niya umabot ng 2XL. Tama ba? Medium to 2XL yung Medium to 2XL mga ka-journey. Ayan, pasensya na kayo sa bigotit balbas ko mga ka-journey. Ha. Sir, ito yung isa sa cheapest ngayon sa market na jersey. Ito ang isa sa pinaka-cheapest na riding jersey. Pero ang quality niya, hindi cheapest. Talagang quality mga ka-journey. Kaya kung gusto nyong bumili ng ganito mga ka-journey, lalo na yung mga riders dyan, ito, ride and live. Totoo naman yan, ride and live. Ayan, may iba't ibang klase, may iba't design. Ayan, oh. Iba't ibang kulay mga ka-journey. At meron din tayo ditong riding shirt, ayan, oh, riding t-shirt mga ka-journey. Ayan. Dito lang yan sa Barangay Pugo, Alaminos City mga ka-journey. May riding jacket din tayo. Ito yung pangarap ko talaga mga ka-journey. Kaso gusto ko yung kulay green. Ayan. Pinag-iipunan natin yung kulay green. Magkano to, boss Tenzi? 4,000. 4,000 pesos mga ka-journey. Meron na siyang kasamang andito. Padded. Hanggang likod. Ano na yan? May padded na mga ka-journey. Ayan. Meron din tayo ditong box. Ito, nag-iisa na lang to mga ka-journey. Kaya kung bibili nyo to, nag-iisa na lang, di ba? Wala na. Ayan. Ayan. So, sir, naka-discount to from 10,000, 6,800 na lang yan. Oh, from 10,000 mga ka-journey to 6,800. Bali, nasa ano siya? Nasa 32% discount mga ka-journey. Additional discount na to batch. Oh, may additional ano pa. Kasi dito mga ka-journey, si Master Tenzi, meron siyang pa-home credit. Pwede kang mag-installment. Zero interest. Ayan. Magdala lang kayo ng mga valid ID. Diba? Yun lang mga ka-journey. Then, ano pa ba? Ayan, meron ding mga tumbler. Ayan, no? Yung quality nito, sir, same sa mga Aqua Plus, ganun, sir. Ayan, ito si Keso tumbler. Sir, patingin nga natin para ipakita natin sa mga ano natin, mga ka-journey natin. Ito mga ka-journey, kung naghahanap ka ng Aqua Plus, na kasing quality ng Aqua Plus, ito na, si Keso. Magkano to, sir? Yung malaki, sir, 349 lang. 349 yung malaki. Ito, 299 lang yan. 299. Doon na kayo sa malaki, di ba mga ka-journey? Ito, quality, di ba? Kasi yung pag i-kumpara mo yung presyo kay Oo. sir, kay Aqua Plus, maraming. Oo. Dito ka na, kung gusto nyo bumili sa Keso. Ito, kay Master Tenzi. 12 hours yung hot, sir, tapos 24 Oh, tignan mo, quality. Kung lalong nag-iinit ka, 12 hours yung tagal niya. Ayun mga ka-journey ha. 24 hours yung cold. Oo, 24 hours yung cold niya mga ka-journey. Pwedeng-pwede na yan. Kung bibili kayo, mas malaki na. Ayan, quality. Yung malaki, sir.
Ito yung malaki natin. Tignan natin yung malaki mga ka-journey ha. Dito lang yan sa JJ Kranos mga ka-journey. Naubos na yung iba eh. Apat na lang natin ha. Oh, tignan, nagulat pa ako. Ito pang girl. 349. 349 mga ka-journey. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito kay Master Tenzi. Sa ibang brand yan, nasa 750. Oo, yung ibang brand. Kasi pare-pareho lang naman yung mga ka-journey. Ayan. Branding lang. Branding lang yan mga ka-journey. Punta na kayo dito kay Master Tenzi. Marami nang benta dito si Master Tenzi. May libre pa kayong sticker mga ka-journey. Ayan o. Master Tenzi, paki-follow and subscribe na rin po yung channel ni Master Tenzi. Ayan. Ito, kuha tayo ng isa. Ito mga ka-journey, si Master Tenzi. Ayan. Shout out. Nandito rin mga ka-journey, mga bracket. Bracket from Sniper 155, ADB, NMAX. Meron siya dito. Ayan, mga bracket para sa mga ano natin, para sa mga box natin mga ka-journey, lalo na mahilig sa long drive. Ayan, meron din yung mga yan, mga guard. Kailangan din natin yan mga ka-journey. At meron ba yung Predcon mo? Wala pa. Naubos yan. Ayan o. Sa ano, ubus na. Kaya pag may bumagsak ditong Predcon, yung ginagamit ng mga riders na intercon, yung mga grupo-grupo na pa nag-uusap sila dito na lang sa Predcon. Yun. Bili tayo niyan mga ka-journey. Ito. Yun. Kaya, imbitahan mo na sila, Master Tenzi. So, sa mga naghahanap po ng mga helmets, bracket, top box, tsaka mga iba't ibang gamit ng riders, visit lang kayo dito sa aming store, JJ Kranos Moto Supply, dito sa Pugo, Alaminos City, Pangasinan. Yun, and yun lang. And let's go.